ko ikaw ay akin. Totoo sa aking paningin, ngunit ang ika'y yakapin, naglalaho sa dele. Rox, ginagawa ko dyan. Oh, mga par! Meron akong ginagawa dito, nag-ayos ako eh. O pre, nandiyan ba yung dalawang amo mo? Si Janjan, si Junjun. Si Janjan pre. Ah, pre, umalis dito eh. Si Junjun ba nandyan? Si Junjun, wala rin dito eh. Pre, saan sila pumunta? Oo nga, saan sila pumunta? Si Janjan o si Junjun? Si Janjan tol. Ah, hindi ko alam pre kung saan pumunta eh. Saan pumunta naman si Junjun? Ah, si Junjun? Hindi ko din alam eh. Ano oras dadating? Ah, si Janjan o si Junjun? Si Janjan! Ah, hindi ko alam eh. Si Junjun! Ah, hindi ko alam eh. Si Junjun, hindi ko alam eh. Saan pala yung damit niya? Sino? Si Janjan o si Junjun? Pre, si Janjan. Kailangan ko na yata to. Nakakabwisit na. Batuin kitang bato dyan eh. Ah, si Janjan? Ah, hindi ko alam eh. Si Junjun. Putang ina, hindi mo alam malati eh. Ah, si Janjan at si Junjun? Hindi ko alam eh. Pari, takbo na tayo. Sige, sige. Babatuhin ko to pre. Puta, nakakasar na pre. Nakakasar na eh. Yun naman na!